sana magsalita, kaya lang mukhang ewan. Nasa traffic light. Kaso yung makatabi ako nagmomotor. Yun yung mahirap sa motovlogging eh. Kala nila baliw ka. Kaya yan, magsasalita na lang tayo. Pag na umadar na, parang nga alam kung sino yung nagsasalita. Ayan o, ay sinasabi ko, usok na ano. Mayroon mas patindi pa dyan nila, sobrang itim. Bubugahan ka. Kaya napipilitan akong babae na ano eh, shield ko sa helmet eh. Babanggain, isa lang po ako normal na nagmamotor. Padaanin nyo na ako. Thank you. Yan. O tara. So yun, dito na tayo. Ipili na ako ng cranberry. Sabay sa dito. Thank you. Yan, kaya ako naka belt bag. Hindi dahil mukha akong magduweteng, hindi dahil sa ang hirap kasi kakapain mo pa yung bulsa mo. Yan lang tayo. Tabi ni Mr. NMAX. Ayun, masyado mahaba kasi ano ko motor dahil sa top box. O siya, ayan na lang siguro. Tingnan ko mapag-vlog ulit ako mamaya sa uwi. Bye bye mga viewers.